Hello guys, babalik na po ako. Back to Bulacan na po ako. Uwi na po ako kung saan ako galing. Saan ako galing. Saan yung bahay ko. So uwi na ako dahil maglalabas ako. Kaya may gagawin pa ako sa office. Kaya babalik na po ako. Time to go home na guys. And to all mothers, happy Mother's Day to all. Mahal naming inay. Happy Mother's Day. Sa Mother's Day, wala na akong isa-isa tanan o great. Basta kung makailan ako, happy Mother's Day. Mahal na mahal ko po kayo. So, it's time to go home. Balik na po tayo sa Bulacan guys. Nung Friday ng gabi, umuwi ako ng Caloocan dahil birthday ng auntie ko. So, dito ako natutulog. Nakiselebrate kahapon birthday niya. Balita happy birthday Timilda. And then, happy Mother's Day sa'yo. Tapos, hindi ako nagpapaalam sa'yo dahil umalis ka. Kaya, nag-iwan na lang ako. Sinabi ko kay Shayna na babalik na po ako. So, bye-bye. Teresa, Satana, Terosi, happy Mother's Day sa inyo. Ayan guys. Ngayon, magbibiyahe ulit ako. Uuwi ulit ako ng Bulacan. Dahil may gagawin pa ako, maglalaba pa ako. Sunday na Sunday, maglalaba. Then, yun lang, maglaba lang. So, babalik na po ako dahil kagabi, lakas ng ulan, nakala ko ulan ngayon. So, andito na ako sa taas. Maghintay ako ng jeep papuntang SM Ikot. Doon ako sasakay papuntang Bulacan. Bye muna guys. Ingat po kayo. Happy Mother's Day mga nanay. I love you. Ingat po kayo. And thank you for everything. That's grabe kainit guys. Tapos traffic. Grabe. Uli na ako. Abot na ako. Gikan sa Bugnaw. Grabe kainit. Sa jeep. Ay, nagkwade ko. Nagbas. Ay, kunde ko. Paglakaw-lakaw ba, grabe kainit. Naman ito ko payong, puno ko i-open. Hello guys, nakaulin ako din So, nakabot na jug ko. Thank you God. So, sa tanan nag-celebrate karong adlaw, happy Mother's Day. Wala na ako sila isa-isa o message, basta nag-message na ako para na sa tanan happy Mother's Day. Labi na sa akong mother, na nasa taas, na nasa sa Bohol, that bibida, latanan dito, happy Mother's Day. And then, sa Bukidnon, sa Tigundina, Ate Chi, Ate Feli, Ate Daily, Ate Cha, happy Mother's Day. Latanan dito, Ate Cho, and then, of course, ako mga sisterets, Ma'am Nelly, Ma'am Riley, Ma'am Daisy, happy Mother's Day. And then, sa ako mga Thurs, the IB, katanan-tanan, din na ako i-mention kayo, rot na ako ang oras. So, my mom, Glo, happy Mother's Day. I love you to. Thank you nang abot na jud ko sa oras na para manglaba.